4. Nandito ako sa Braco Barn, Food Up, Cagayan de Oro City, bay. Unang battle para sa Coronation Semis, bay. Go, Soro magsama! Yeah! Yes, special shoutouts sa mga sponsors, bay. Special shoutouts po, 060 Blim, 088 Damos, special shoutouts po sa OVC. So, sugdan na nato, bay. Hindi nato dugayon pa. MC to my left, introduce yourself. MC to my right, introduce yourself. Yo, Supremo. Ako Venom Vibes, PPG, ODC, shoutout sa mga natin, sa masawa, sa papa. Let's go! Yeah, anak daw sa kwento si Cross. Ipili niya mauna si Supremo. Yo! First round para kay Supremo. Coronation Semis, TSO game. Yeah. Yo! Check! Round 1! Wala na. Real talk lang lahat. Laban niya sa 1 minutes. Pinagsigawan niyang siya daw ang hari ng trono sa oro. Gusto kitang pagtawanan. Para sa akin yun yung pinakabubong linyang iyong pinakawalan. Paano ba naman? Linyang magaan yung cross tila na buang. Tarantado walang haring editor at cameraman. Hari ng trono sa oro, linya ng baduy. Kahit si Kregat, si Pukutan, minsan hindi sinabing hari sila, mahiya ka naman, huy. 1 minute yung laban, tapos hari agad, halataan nyo na abnoy. Baka pag nakatungtong ka ng ahon, bigla kang maging Diyos na parang kibuloy. Pero maswerte kayo sa pagsampan nyo sa tinitingalang liga. May mga taong umalalay at hadang natungtungan. Nung panahon namin ni Sujeto, Zenlok at Sael, parang trip to Jerusalem, kami-kami nag-agawan ng upuan. At hindi ka namin kasama nun, kasi tingin sa'yo ni Enigma, isang joker na pusi. Iwi! Alam nyo ano pang isang nakakadiri? Binastos niya asawa, nanay, tatay, pati anak ni Lirico. Binastos niya girlfriend ni Kumpusta. Sinabi niyang pangit asawa ni Lethal Ace. Nandadamay ng pamilya. Wala na yung creativity. Mas na-master niya na yung panglalait. Yung dating down to earth, ngayon parang sa earth na sa may galit. Sige, ipakita mo gaano ka kalakas. Huwag kang magpigil iyong itodo. Pero nakakatawang isipin kung kailan ka naging professional tsaka ka pa nawalan ng modo. Yung dati na pabibo, ngayon naging pabida. Nambubuli na sa eskwela at yung dati na pakuwela. Pinili mong maging bastos para lang sabihin na may tira. Pero ang tunay na puso ng kampyon, hindi lang panalo, pati respeto ng kalaban kinukuha. Kaya ang tanong, naging mahusay ka nga bang hayop ka? O naging hayop kang hayop ka? Kasi utang ng may utang, talagang pinautang ina mo. Down na nga yung tao, tas ida-down pa ng may Down syndrome na to. Bakit? Porque naging engineer ka? Pwede na kang manaway sa estados kinabuhi sa uban. Keso, pobre daw silang liriko o quick saura ang sudan sa lamesa nga gitakluban. Walay patawad, pati asawa o anak gibirahan. Kung inaanang batasan ng makuha pagka-graduate, okay na day sa ako nga, wala ko na human. Mura sagud sa kadato ning animal. Kulang ng bayan, magani ka si USTP. Imong balon kada adlaw 30 ra. Kunya nakagraduate, nahimong engineer, karon sa battle mangwinta ka, bagag na wong! Ako, nagawa kong magkampiyon nang hindi humalukay ng buhay ng may buhay. Kasi alam kong pagbaba ng entablado, pare-pareho tayong bumabalik sa tunay na buhay. Oo, kagrupo ta, amigo, sa eksena, isa kaspi nakasod. Pero karong gabi una, dili atong pagka-amigo, atong abilidad ang masukod. Buong round 1, di mo pwede sabihin hindi mabigat dahil nakasentro sa yung dibdib at siguradong tumagos. Pasensya, pero para mag back-to-back champ, kailangan kong tumabla ng kagrupo. Ang tawag doon ay double cross time! Yeah!
siya, wala. So, unsa na? Diskarte versus diploma ang imong gitiun. Inanagin na, basta dili kaya mo graduate, i-gaslight na lang kaugalingon. Kasi, sumali ulit ng tournament. Kasi gusto ako na maka-fight scene. Aba, nice din. You are eyeing on a product na di mo afford ang pricing. It's not a wise thing. Magtatanda to sa akin at hindi yun memorizing. Magtatanda sa akin si Robin na para bang si Nightwing. Kasi, speaking of matanda, naalala ko linya mo kay Litan. Diba sabi mo sa kanya, welcome sa Coronation 3. Ug ako di ay ang defending champion. And for that, we cannot deny, sir. You put your title on the line. Well, I'm in line for the title. Kaya, huwag ka magkari-harian dito. Umalis ka sa imperyo. Inuupuan mong trono. Isa ako sa nagdisenyo. Walang kain, walang apel at mga shit na inimbento. Dahil ito ay salita ng Diyos at ang ipaparalas Ebanghelyo. Maganda ka na ng testamento. Sa sunod kong inimension, katapusan na ng Supremo, ito ang Book of Revelation. Kasi, alam mo mas isa sarili mo na ako mismo nagbigay ng oportunidad para makapagbanggit ka lang ng flip-top mag-ingay. Lahat ng kaya mo, ako pa mismo nag-design. Pero ngayon, hindi ka na mag-work na para ka lang nag-resign. Kasi malakas pa din daw siya gamit estilo niyang makina. Hinga. Bakit? May estilo ka ba na malakas ka? Di ba isa lang kaya mo gawin? Kaya huwag ka dyan kung sino umasta. Mag-self-reflect ka muna sa harap ng salamin nang malaman mong katulad ka nila. Hindi ka na iba. Ang dali mo tibagin. Agresyon lang meron ka na kahit sino sa baba ay kayang-kaya niyang dalhin. Kasi sumisigaw para katakutan. Hoy, nakakatawa ka. Dinadaan sa boses yung angas na dala. Peke yung kilabot. Kasi eto, sino mas nakakatakot dito sa dalawa? Yung panay tawa ng pasigaw, pero lahat puro banta. O yung pinapatay ka ng kalmado habang tinititigan ka sa mata. Animal ka talaga. Mapalangit, tubig at lupa din siyong. Mababa ang lipad sa feeling big fish na merong small dog syndrome. Sige, tahol lang ng tahol. Lakasan mo pa ang sound. Pero gusto ko lang ipaalam, tol, na confidence is silent. Insecurities are loud. Kaya nga yan yung weapon, yung pang big bad. Stage presence lang, pre-present sa stage. Tapos proud na, that's a bit sad. Kasi wala daw panama yung written score to presence nito. Diba? That's what you said, Brad. Tama ng supremo ka ng katipunan at ang winawag ay white red flag. Supremo, superior ba yung presence mo sa written ko? Sapat na ba i-match kung nasasalba ka lang ng mga matching na ayaw magproseso ng complicated lines, Chong? Kasi, pansin nyo ba? Talo lang sa flip-top pero sa trono naging champion. Na ipanalo lang ng bobong judge na bumabase lang sa crowd reaction. Bumabase lang sa crowd reaction, linis ng performance, delivery. Kaya siya nananalo. Despite the difference sa aming written sa langit lupa ang pagitan mo, tol, ganyan kalayo. Napapractice lang kung ano ang meron ka. Ang pag-deliver madali lang yung mabago. Samantalang ang paghabol mo sa written ko, parang ikaw na naka-eyeglass, makikita mo na malabo. Kasi, putang inang eyeglass yan. Aura minus 1,000. Ikaw ra kung nailhan na gasuot og eyeglass nga dili bright sun awan. Kaya sa feeling mo, kasuotan nimo, ikaw si Clark Kent, superhero, Super Rimo, alter ego, ginatago, pwes ako kay antihero. Kung kining nag-antipara, di ka antipara na ako. Usa! Diya lang sa tataman. Diya lang sa takutog. Total, minaw ta sa iyang rounds. Relax ta sa tabo, total. Basic running lines. Kana ang inyong utok ba'y dili ra na mahago. Gamita na lang nagbalik kung magsugod ko sa round 2 na ako. Time!
ako'y gahi nga estilo. Kung kanina round 1, puro screen talk, makita niyo mo sa round 2. Yo, check! Yo, check! Ako'y sertipikadong heavy equipment operator. Kaya sa working area, itong engineer, gamit backhoe, kaya kong ilibing 6 feet below the ground, and that's how I say goodnight. Double meaning na agad kapag sinabi kong the engineer has been killed on site. Sinabi nga sa laban nila ni Lethal Ace na kung walang exam na nilaanan noong 2022 sa daw dapat yung kampyon. Para sa akin, di yun wholesome. Parang sinabi mo na rin na ang scrambled egg ay gawing well done. Ikaw dapat ang kampyon. Dapat sumali ka last year at pinakita iyong wisdom. Sa halip, pinanood mo kung magkampyon habang ikaw nasa tabi, hawak lang yung cam. Hindi siya sumali last year eh. Kasi alam niyang sasali ako. Di mo yan pwedeng itanggi. Ngayong sumali siya sa line-up kasi akala niyang mauubusan ng gasolina ang digulong ko na tangke. Pero hindi ako nabusog. Mas lalo lang nagutom. Tumaas ng tumaas ang aking dosage. Nagawa kong mag-killing spree habang nagawa mo lang i-footage. Humahawak to ng kuryente. Ako'y sanay sa shortage. Kaya ang bumpilya sa iyong uloy sabog sa aking voltage. Kaya wag mo sabihin isa ka sa mga ilest. Baka nilalagnat ka lang ipacheck ang iyong vitals. Kasi kung usapang magagaling sa CDO, di ka kabilang sa aking rivals. Kasi isa kang di nag-upgrade ng Polaroid. Loser na mongoloid. Pagiging choker di ma-avoid. Kaya tuwing may laban na paparanoid. Ayaw pag-joke. Ayaw pag-joke. Munang ginasulti sa imong una-una. Pero pasagdanti kang mag-joke. Araw na pod kay marason sa ila. Kasi pinapamukha niya sa mga tao na ako daw ang underdog. Uy, kayahay ba ni mo to? Nga nung ako man ang underdog, nga ikaw man ang nawog iro. O engineer, math, so ang problem sa equation kinsa samo ang greater than. Pero timaning akong pagka-champion, dili na nimo mailes dan. Bisagod sahon nimo compute, engineer, dili ta equivalent. Karon pangutan nung tikaon say feeling nga tungod sa ako, first time nimo nag-main event. Baga kay kagnawong, aron ni underestimating supremo, imong linyang ibanghelyo, mauna to ang todo, wes sayop kagipasiklaban kay gadapog nig kalayo, di nako kailangan og engineer kung kailangan kay bumbero. Oo, kabalo kong napay uban diring mas maayo pa sa kuha. Di na ako na mapugnan, pero sa karon walay bisag kinsang makapalong sa kalayo sa kundugan. Di nagakaluthan, di nagakadutlan, di nagakapulano, di nanimuundang. Gikan kay J.M. Kunz, eliminations last year, padulong kay AI. Sulod sa 2 ka tuig, hinay-hinay na ako gurot inyong miyembro while you're sleeping in your bed. Maong di na ko matingala kay hurot naman ng lawas, maong nigawas ang head. But motherfucker, you're dead. Ibadibag ka sa live. All 3 rounds, nakatotuwa kong si Lineador. Kabalo ka unsay sakit, di ni mo ni ma-edit sa video. Bisan ikaw ang editor. Yung 1 minute, kalaban mo nag-left field. Kaya ka nanalo. Ganun yung dating ako. Ngayon anong pakiramdam nakaharap mo ang supremo, minsan mong tinulungang mabuo. Iyang ingon, nakuha na daw nakuha kong goal. Huwag mauning maakbang siya. Pero sayop dili mao ang akong goal, pildihon ka. Time! Kabalo ka na. Hey! Yo! Ana siya kay AI champion, giatbang sa surf pride ng CDO, bla bla bla. Kabalo ka unsa akong hunaan ha? Kapula ba hoy sop. Yawa 2024 naman taon-taon gaward play gyapon ka champion nga sabon. Wala bay lain ben giatay. Gapar gihapon ka about sabon na panlaba. Hantod karon grabe nga pinigaay. Yawa champion surf pride. Wow! Wala na ba tayo bago? Trying hard kay katanawon.
What if mo gamit pod ka og sabon nga pang plato para smartphone paminawon, boy. Kay imagina, gisulat na niya nga linya, tapos gi-rehearse pag ikapila. Pero wa jud giilisan, basta aware na siya nga gas-gas kayo na atira. Champion pa ka ana dong. Wa na gid kay tsansa. Bisa gamiton pa nimo balik ang sabon di lisod tanggalo na nga mansa. Kung nahata sa Dragon Ball, ikaw si Yamcha. Gamay ka kayo tol, wala kag 5 plug. Kung piyesa kas motor, mura kag spark plug. Mauna yung resulta kung padede ninyo atong baby pa kay puro tamsak. Yawa, piling talinis pa ning bogo sa katamtak. Mura raman taon ka og tao sa ragrats. Bubok kayo kabing, sure ko wala pa kakaangkas. Kay kung musta kayo jeep, yawa para makatunog sa stepboard, kailangan pa mo ambak. Agas. Kaya tong battle lamon jadeds, katong mga hype jokes imo nang gasalon. Sige, so dire na lang sa tataman. Kana nga istorya mo lang ikaw, dili na nato napatason. Okay? Okay, Mr. Robin fucking Cruz, Supremo pag nag-rap. Inimbento niya the way back pa nung 2010 or plus. Supremo, ganun ba? Diba dapat kung Supremo? Pero bakit parang di ko matansya? Kasi diba dapat kung Supremo ay Supremo na antas? Pero bakit may Supremong kapareho ng alias? So meron ka ng kaagaw ng views sa flip top? Pero bakit pa ba pag-uusapan views kung viewer ka na lang? So keep watch! The fact na pinayagan ni Arik bumate si Supremo gamit alias na Supremo ay ang ibig lang sabihin ay tinabla na ni Arik si Supremo! So, kung ako sa'yo, palitan na lang natin yung pangalan mo, Supremo. Para winner ka, gawin natin yung Supremyo. Supremyo, dili ka? Sige, para mabigyan ka ng break, pwede rin Supreno. Dili gapon? Sige, para meron ka lang change, pwede ding Supremo, gago. Di ba ganyan ka? Ganyan ka, tinira mo kita Lethal Ace at Lyrico. Dapat pangalan mo Metal Ace, dapat pangalan mo Lyrics mo. Wow! Wow! At least sila, nung gumawa ng insigne, pinag-isipan at sa oras nila anan, hindi tulad ng sayo na basta lang na masabihan ang pinakamalakas, agad mo lang ipinangalan. Supremo pa napili na alyasan, kasi maipili-pilit at takasan. Maski ihambing pa yung sarili sa namaya pambayani ay hindi rin naman to maging kataas-taasan. Puro kakabulaanan. While I lead with fucking pride, kay Mufasa ni nga turfboard. Once I turn the fucking tide, mga bali na ang surfboard. Kung sa ako ni makig-abot, kining bowling mo na mahumulan. Madaw ni sigurado humot na kayong kadaugan. Oh, pride, serve, Downy. Hello, obvious na ba yung aking action? Pinakita ko lang dito sa defending kung paano maging panlaban at champion. Yo. Ana sa nag-reference na og sabon, gas-gas. O nag-reference og champion nga sabon, kaya ako gyapon nang mo champion karon. Kaya ana sa spark plug daw kay gamay. Wa ka palubay. Naog wala nang spark plug, imong motor mamatay. Bugok. Trivia. Alam nyo ba't niya piniling maging cameraman ng liga? Kasi mahilig siya sa cam. Pwes hindi ito cam shot, ito'y gunshot na katutok sa iyong tang. Tang na mo! Karnihon ti ka karon. I-separate na kung bukog. Himuon ti kang fillet. Kung ang uban ka pang butang o kripo sa kilid, ikaw, butngan ti kag biday. Puro bagdo ang kakontraon. Baong kong inyong tanawon, sa battle, grabe kahilas. Hype na hype ang panuway, mura og bayot nga na Gcash. Karon ako imong naatbang, atong tanawon imong tikas. Ug mo igo kaaning wala na ko nga bigwas, unya ang pikas makapikas. Pikas makapikas. Oo, tungaon ko ning kapapiling big fish diris tunga.
ito'y katotohanan na hubad na sa sobrang init ko ngayon, ikay nagmistulan lang bulad. Sige tubag, sige palag, pero ayaw na pag sinagbot, kay katong last nga gipalag, ako ang gipalagpot. Ikaw asa ka mapudyot, pag human aning tanan, basin mo undang kaugrap po niya ako ang dahilan. Kaya na siya, malas daw tanan, sa bracket, malas daw tanan matunong sa iyang pangalan. Uy, basin ikaw ang mapahamak. Nadumduman na noon ako tong nag-ingon nga sa daw mo champion karon nga tuig, pero sa first round natagak. Huwag kasi kayong magsalita ng tapos kung ang lahat dinadaan nyo lang sa theory. Nagilom-ilom raman gani ninyang experience katunga na sinabuhi. Pero nakuha ni mong ardat. Congrats. Kabul, makakita na kagsada na trabaho, dagko nga sweldo, di imposibleng maabot ni mo ang top. Sige, ikaw na daog sa credentials, pero ako ang mudaog sa battle rap. Opil din na ka, babe. At imanan na lang imong padulungay nga anak. Kabalo kong para sa iya ang tanan ni mong antuson. Pero ang pangutana, andam na baka og muabot ang panahon nga sa stage imong anak na puy bastuson. Nakita nimo akong pagpaningkamot. Sarog, wa ka nang ilabot. Karong kita na po'y nag-abot aning gitawag nga amot-amot. O amot-amot para sa eksena. Makigkumpetensya bisag sa higala. Bisag suot nga amigo ay criticize para kadaugan kay makuha. Karon ig na daw ko ninyo matawag pa ni nga dula. Unya ang uban, gapatsoy-tsoy ra sa stage. Pajoker-joker lamo-lamo ug mag-joke mo tan-aw pagidug cellphone. Pagkaway hinungdan, pero sagpara gyapon nas imuwa kayo way sulod ang ulo ang lawas walay padulngan. Oh, kala ko ba ikaw ang hari? Ba't nakikita ko puro katarantaduhan? Patunay lang yun na hindi ka naging magandang halimbawa sa iyong mga nasa sakupan. Samantalang naging akin yung huling taon. Pero ngayong taon, di mo pwede sabihin basta lang nagkataon. Kasi ang husay pag sinamahan ng sipag kahit taon-taon, pwede mong sabihin na akin ang taon. O akin pa rin itong taon. Huwag kang paharang-harang iyo. Tingin mo sa akin bonus round, pwes tumingin ka ng diretso. Mag-iiwan ko ng legasiya at isang magandang kwento. Kasi tulad ng nasa libro sa mananakop, hindi magpapalupig ang supremo. You know what rhymes with trono sa oro, coronasyon 3? Tinagilid ko yung cross, kaya ngayon naging X time. Wow, original. Very original. Oh! Atong battle ni mo ilang po, Lethal, Mercy. Grabe na kabay. Kung ang gilan ka na flip-top MC na ay ribati ka sa Y. Kesyo, ngano daw sila mo hisgot og butang nga pa sila kasuway. Daw be karon ang imong kontra nakatungtong po tanaw di ka kaagay, Trono Game. Nanin ba ka battle sa flip-top? Tuluan na sa quarantine. Naanilima ka battle sa flip-top, tulungan na sa quarantine. Tung panahon si Arik hapit na bankrupt, kalitra siya nagpapansin. Boss, andito ako Makati, baka pwede manood ako ng libre. Tapos ang reply naman ni Arik, Butcha, kunwari ka pa, next week battle kayo ni Sequence. Wow, bright sa nga ulan nua. Pero di ba pildi ka ato, nakulangan sa gihanda, murag na iniwit kag digamo, nawala ka sa passing, nagkalat sa entablado, giatagan ka og Sequence, wadya po nagkadimao. Kay nakabattle na ka ato, quarantine kay naakas doon na plaster. Ironic lang tungod sa COVID, nakaspit nga ang mas nakatanggal. Pagpasalamat sa pandemic, kay naakay naabtan. Wa nagut man ni si Robin ug ang dahilan kay Batman. Oh, Batman, Robin, pandemic, corny, comedic. Well, ituyo na ako na nga mediocre para makita gyapon ninyo nga patay gyapon ni si Robin sa akong bars by. Inana ko ka Joker. Kay ngano, nagtuod lugar mo na. Tuyoon si Robin i-invite. Nakabattle ka ni siya. Kung nanggawas lang ang mga rookie ni Enzyte, siyempre, dili. Kay giswerte lang ka atong panahuna. Kunya imong gisayangan imbis lisod na to sa una. Sa panahon nga lisod ang kaon, gisayangan nimo ang nilungag. Imbis magtarong ka sa dula,
gaadto ra kag barracks para mamaligyag mari. Wa na. Akso ng kabalaka. Bugoy kay sa dito kay wala ang iyang papa. Pero bisan siguro na ay diba ginatolerate niya ang imuhang pagganja? So okay na ba na here mag-mention? Nga gamariwala po na si Obet ug na mauli inyong banding tapos ginatawag airpot session? Dili! Di bitaw yawa. Play na to sir. So, pero sige, balik ta sa gisayang-sayangan nimong Flip Top Dreams. Kung mag-search ko og Supremo sa YouTube, ang mugawas kay katukang Insight Bin. Ang kahinay na kagkapanas maski sa local hip-hop scene. After pandemic, di kalimtan na sa tao murang social distancing. Woo! Kay, musayaw na og pangamho nga sa big stage pamusapaw dilita magkagupanay. Ayaw na og pagdanggong makabatil pa sa Davao dilita magpakusganay. Dilita magkabukanay og dugan bin. Pakita na ko nimo kung unsa ko ka-evil. Gisulat na ko ning tanan within 2 weeks while ga-prepare sa finals namong Didel. Kaya itong last nga turna nga semis, Didel versus Lyrico, Supremo versus Fu. Uy, familiar. Tapos katong event, Oktoberfest gihapon to. Uy, familiar. Basin, Supremo versus Lyrico, utro sa finals, mag-rematch. Ay mo pagsabo. Didel versus Cross, ilang gusto makita, way mahita mo nga deja vu. Pusa. Kaya, huling battle mo na to dito. Huwag ka nang maghintay ng pakonsuelo. Kung ikaw yung harang sa daan, madaling mamaso ang konkreto. Kaya, salamat sa nagpunta at dumalo sa aming duelo. Ito na huli niyang pagpapakita, mawawala na si Supremo. Yo, toro sa Oktoberfest 4 na takal sa Barangay Barn, Pudab, Cagayan de Oro City, Bay. Para sa Coronation Semis, Bay, grabe ka solid na battle. One more time ba, toro sa Oro magsaba? Yo, grabe ka kawa na battle, Bay. Grabe ka kusog, Bay. Special sa tanan, saludo sa duwa. Advancing para sa Coronation Finals 5-0. Magsaba para kay Cross. Next on the Supremo. Alingasa Batibakal Project, ang round 1 ingani na lang nag-note ko kanang punchline per punchline, pero kung inihapay or overall as a round score ang round 1, medyo parehas ang kuan. Ang medyo bias or deciding factor na ako sa round 1 kay katong chosen angle nila na nang wenta si naipart na nang wenta si Supremo na tryouts pa lang, hari imo na ang trono. Kung sana lang kung makaahon pa ka, ginuo na ka, kunya ang round ni Cross kay murag ni kuan ato na giangko niya na murag ako ang Ginoo, kuan ni Ebanghelyo, murag katuam sa round 2 ang murag ni Padyo ng Kaura na murag gisuyo giangko niya na kuan ning round 1 bisag dili na ko yapo ng round 1 round 2 ay dili na ako i-judge as a round. Ang round 2 dayon preference wise mas trip na ako tong mga sabon-sabon na scheme ni Cross kung style wise lang, pero wala po nagpa-alkansi mong good ang presence, wordplay ug ang attack ni Supremo masaka sa dula ni Cross. So pwede para ako mahatag to na tayo bisag preference wise mas inclined ko sa style ni Cross, pero so pwede na ako itay ang round 2. Ang round 3 dayon kay dili marag mag per quantity ko kay round 1 Cross, round 2 tay na very kwan man. So spark plug rebuttal, maangas na starter, atong big fish bulad. Marag siguro ang scheme siguro ni
Supremo kay naara siguro yung mga killers na dili kayo kusog og igo, whereas kay Cross kay kung 4-bar scheme kay ang upat ka lines puro si direct na kusog og igo dayon. Ato like gikalimtan na ka after pandemic, murag social distancing. Murag ang overall favor sa round 3 siguro na 4-bar setup, gwapo ang multi, naka-direct sa kontra, naka-wordplay, unya relevant, hindi generic, plus sakit paminawan. So, 1 of 3 cross, round 2 tie. So, cross. Next! So, tonight, klaro na kayo nga tagal niya. So, si Cross, i-replay na lang ninyo. So, shoutout sa tanan. And then, ayun. God bless sa tanan. So, Cross Day. Ang Master Gregs. Battle ni Cross versus Supremo. Isa ko sa niboto nga Cross yun. Round 1 nila parehas, no? Parehas na dito ang ilang experience-wise balik. Siyempre, pagka champion ni Supremo, naka 1 minute kaya po na si Cross. Wala pa na naka na sa battle po sa tiis. So, round 1, consistency sa duha. Usog. Para sa ako lang, akong gihatag na vote ato, parehas tabla. Okay, na-consistency si Supremo na wala kayo gipakita ni Cross. Pero na yung mga bars si Cross na wala kayo kay Supremo. So, patas akong gihatag ato nga round. Sa round 2, dito na para sa ako ito pinaka-kusog na round ni Supremo. Although, kasi mga na kasi pa itawag na para accidental ni siguro nga natubag niya about itong Ebanghelyo. Para sa ako sa medyo sakto lang. Pero na timing ba no? Sa round 2 ni round 1 ni Cross na atong line. So round 2 ni Cross dito po nagpakita si Cross sa iyang mga laikod nga mga punchline para sa ako medyo bago para sa ako bago sa panunod mo ang iyang pagka-set up sa mga line. Sa third round na yun, dito na medyo paubos ng banat ni well, ang intensity si Supremo nga taas sa round 2. Pagkabos sa round 3 medyo niubos. Pero ang Cross saka na siya. So nag-step up dito si Cross. So round 2, round 3 si Cross. So congratulations. Versus Jinsan, asa ka na? Dio Rivera prospects. Actually, higit man din siya nga laban. Sa ilang iba na actually, ang ako dati sa 2-1 sa round 1 dati ulo sa round 1 actually dikit silang duha pero ang round 1 mangkod ni Supremo is kanang kuan kanang medyo mas bugat ang ilang kuan mga pangrito kang Cross at mga round pero pag-abot na sa later round sa 2 of 3 dito na ang mga setups na ni Supremo mura na siya na dragging ba so round 1 Supremo tas round 2 round 3 Cross ako Apil lego? Ulang apil na. Late na mga gabot. Round 1 ihatag ako like edge across all 3 rounds by the way because ako ihatag ako first round if dikit lang dito pwede na ako ito ihatag Supremo kay since taas kayo round 1 ni Cross pero nakachada mong guti 6-6 ang iyahang lines and then second round slightly kay Cross yapon pero mas dagan punches ang igo and sa third round as well mas guwapo ang stage presence ni Supremo pero mas dagan ang level of difficulty
sa mga lines, mga intricate niya nga mga lines ato. So all 3 rounds was ako si Cross.